water cheese nut. Paborito ng alaga ko. Tsaka yung kalahati gagawin dumpling. Ito na. Yan yung giniling. Tapos lalagyan natin ng kunting marinate muna natin siya sa kunting salt. Ayan, kunti lang. Tapos kunting black pepper. Kunting soya sauce, light soya sauce lang siya. Hindi masyadong maitim. Tsaka kunti lang. Tapos kunting asukal. Kunti lang din. Asukal yan. Tapos babalatan natin yung water cheese nut. Halo muna mabuti ito. Masarap ito. Yung water cheese nut parang ano lang siya. Singkamas masarap yan. Tapos ito yung egg tofu mamaya. Yan. Tabi muna natin ito habang naghihiwa tayo ng water cheese nut. Ito naman yung water cheese nut. Hugasan. Babalatan at saka hiwain ng maliliit. Ganyan siya guys. Ito yung water cheese nut. Hindi ko alam kung anong tawag sa atin ito. Crunchy siya. Yan. Pag binabalatan ko lang yan. Kinakain ng amo ko at talaga ko. Gusto nila. Parang singkamas lang siya. Balatan natin ito hanggang sa matapos. Yan na lahat ang binalatan ko. Hihiwain na natin. Hiwain lang natin siya ng maninipis.
Yan. Hanggang sa maubos yan. Tapos ihalo dun sa minced pork o sa giniling. Lalagyan ng tofu. Yan. Abangan na lang yung mamaya. Yan na guys. Ihalo natin dito. Pag na yan o. Paghalo natin. Hatiin sa dalawang party. Kalahati dumpling, yung kalahati steam. Mag-gloves na nga. Mag-gloves na ako. Kasi para madali. Yan. Hindi ko na inubos kasi kakainin niya ng alaga ko. Itong amo ko mamaya yung pilaw. Hahatiin ko siya sa dalawang party. Yung isa dito. Gagawin kong dumpling. Pa-fry. Ito lang yung system ko. Yan. Dalawang party ito na isa. Kunti lang naman yung i-fry ko. Tatlo lang kami kakain. Yan. Ito yung egg tofu. Iwain ko to. Ihahalo ko dun sa system ko yung ano. Para mamaya. Yan. Unan ko to ihalo doon para magkapit. Tapos iwan ko lang siya ng isa. Apat lang. Yan. Ganin din sa isa. Ganyan lang. Tapos ipatong mo yung ula-bula mo dyan sa taas. Ito pa steam. Yan. Ganyan lang siya. Walo, diba? Galing, no? Hindi pantay. Ito na yan. Yan. Halo ko siya dyan para kumapit. Magbilog-bilog.
Tapos, yan. Lagay mo dito. At, lagyan mo siya sa taas. Ganyan lang. Para dyan mo na lang siya steam mamaya. Bula-bula lang. Maliit. Ganyan lang. Yan. Ayan. Sunod. Ganun. Ayan. Ayan. Ganun lang. Hanggang sa matapos na. Lahat. Ayan na. Ayan siya. Ready for steam na. Steam lang natin ng 12 minutes or 10 minutes to 12. Ayan. Magpakulo lang tayo ng hintayin natin kumulo. Yung isi-steam natin. Tatakpan. Ayan. Balikan natin kumukulo na. Yun. Yan. Wait natin yung 10 minutes. Yan na guys. Tapos na. Wow, yummy.